ang sulab din kanila amuin nawapat halawang kakukuran kakal halawang kamunafikan. Sambayang ito janaza maksud. Wa in nadarna ila anna salat al-janazata salatun ta'iratun hadisatun yaqsidu biha syafa'ata lil mayyit kullala la tadkhul fi hadzal hadis. Adapun mangtanyo amin pandungan marayawin sa bayang janaza in maksud niya amin syafaat pa tao mayyit na in sambahayang 5 waktu inyan bukun para tao mayyit. Di nga saudara di siya makalamod haamuin hadis ini. Lakin na tadkhula fi umumil amri bil ihsan. Sumagawa makasud siya haamuin hinang karayawan sambayang wan hatinya bukun da siya alam muda ang sambayang amin rukun si agama Islam sabin sambayang 5 waktu niyan rukun sin agama Islam amo na pardo biag bisara dan yurandi amin rukun sin agama Islamika 2 waktu qimas salam sambayang 5 waktu nabiyan makatote manguran tubtuban tan yurandi hay ni in pangajian tubtuba sambayang amuin 5 waktu bukun waktu 5 mga kataw tayo mangurahan namin magkainang sinawala tanyo inya tu malagutod parkala yan in tuminggal kaw sambayang lang sa mga ulama lawi pa malaggo indo sa day nga huminang tabi ada kuman yung sinizina manakaw nabiyan mga kataw tayo mangurahan tuminggal kaw sambayang di manjari lawi pa malaggo mga kataw tayo mangurahan nabiyan. Alhamdulillah yari nakahadir kato tanyo in guru tanyo amuin alim tanyo Syekh Isa insyaallah subhanahu wa ta'ala ay tubtuban Quran dihay ni artinya subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fadhal Syekh. Sobri kau mari. Kami biar bisita aja mari bang. Wait lang din na. Dami ya. Masya Allah. Next year 25. Nah, ang bangso niyo mga kataw manguran babayari inamun alim tanyo. Alim Isa. Patuloy na mata mo kini. Ayan. Bini nito chef sa pamabiya mi na sa panton situation nun nagbuno pag-uusap to in nabi na nga kuan mga kupari man si mga onde mga Muslim dito sa pama nagbuno na rin dito nasod na sila sa onde mga tayo mga hotel imian la ilaha illallah muhammadur rasulullah sa unya to takaran tapat situation pasansin na tumako waktu ya Artinya pagbunuan biayan aun 5 pal mga satro. bukun siya mga Muslim to siya Muslim nakakad siya rin dito nakakada tumpukan sin satro. Sabat mo ito kaunahan injakahan siya No. mga waktu situation to be din Inya to manunjukin ka ina to amuin mga sila satro kafir. Bagus 5 pal sila la ilaha illallah nain sila long sing kitab nakasud na sila pa agama Islam amu hindi na mahalal indugo nila biasin hadis si Usama ito amu ito waktu sung abutan niya maning kafir musyrik biayan miyakoy biyan abutan niya sin pudang niya 5 pal la ilaha illallah sa kiyo niya rasyagpi in liog napagkatunya pag suy para Rasul sallallahu alaihi wasallam detan siya akatan tau ba'da ang qala la ilaha illallah biag balik-balikan kanya si Rasul sallallahu alaihi wasallam biurong mo pa siya misan siya 5 pal na la ilaha illallah nabiyan mga katate mga atin niya amin atin kwan hadis lang si kitab amin may nang tadalil inaturan bang hati niya makasagaw sa trubiayan di bang 5 pal sila la ilaha illallah misan pa amin ta'awudan supaya di sila makuan di sila kugdanan sinukuman biyan mabuno biyan di itungon neto sumaga walakin yuraqibun jagaan sila apabila kitimampal doon kanila yung pagmurtad bukong damatan hukuman kanila bunuon murtad sabing sila na wajib na roon kanila yung hukuman sin agama Islam sabi nakasud sila sin agama Islam sin lapal nila la ilaha illallah na ipangasubang Muslim isabihan nakakalatumpungan sin satro nataan tutod misan siya di maglapal la ilaha illallah in siya asal siya Muslim biyayan asal siya Muslim Allahu a'lam yawn in gurutan niyo Syekh kaw ni Syekh falyatafaddal fadilatu mashkura
Kancoton dia ka sumpatan ko ito number. Amin ko Ikaw, na Wasila, ito dito. amin ang buko ko nito. Pagkaluhan. Oh. At niya sabi ka mataron diyo kato. Oo, milita. Wan Tausog. tulad na mga politician na yung tangtawian. Sabi siya mga politician. Awak to sila nag-encounter o dito sila niya makada hakakir. Oo, satro. Mm. Kamatawag. At niya masama ito bunon sila sa para man sin Allah subhanahu wa ta'ala kan sin Allah ta'ala nagbabanda asal ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya wa may yatawallahum minkum fa innahu minhum innallaha la yahdil qaumadh zalimin. Ya kamu amoy mga mamarat saya, ayaw nyo hinangain mga Yahudi, in mga Nasrani, awliya, tatawangan, gagapian. Sabab pa innahu may yatawalla minkum siyu-siyuin amin timabang dain kanyo ang mga tumpukan yan sa trupya yan fa innahu minhum in siya bunadud dain na kanila. natin niya sa talaga bunta na. Inna Allah la yahdi qawmal zalimin. Amo ya tinukom makabuka yan mga kadawgan ng uran. Ang kansa inahaula ta wala tiyag marayaw in Sana puno ka sa kuya. Alam mo may magpuno na. no ayaw. Uni ito, chef, Di magbisa masana ito, masana ito nito. Saan ito? Bisan ito pa Natin alim tanyo. Ano Sheikh? Masana ito maray kung meron. What sabi ito ni Veta? Ate Ay, niya. nakaubar na ito. Oh. Alilipusan na. May panagtao pa ito, di ko na. At di ba ko siya ate niya isang pasab kaingatan ko yung jawab biyayan. Siwo na kaingatan ko tawa di ko kaingatan biyan na bangyarin alim tabian na siya mapatut amuin magulang tanyo ilmu iba na amuin kuan lang bangadji wala taqabbal fadilat mashkura diyan ko mari Sheikh. Ito tudlo na yung yan. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jadi situation pagkakahula ang yang ninamok Muslim niya at pagkapirus namun patay ng Muslim sa suikit ang bayin pagbulong iyaon. Uni namok temod Muslim pagbulong niya kala sin kalima la ilaha illallah atau kana simpang anya nila sa mukauman. Mong sa pamay sakto nagkakaliwa si Muslim yang ninamok kauman yaon sinulak Muslim amon nulak yaon nanganya ya nagbunok yun isilad to na hukumo sa Allah subhanahu wa ta'ala isinhak sa buat malingkan bangin pag buno sinambok ko manang Muslim yun nagparan yun sin kalima la ilaha illallah us umyagat din ang mga nagdara wasin kalima la ilaha kafir di malagang buok nasabot الذين لا تتخذوا يهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض وما يتولون منكم بعضهم منهم artinya amat tidak usah artinya ya kamu beriman ay kamu yang magambo artinya ay kamu magkasih artinya magambo kibang sin Yahudi dan Nasrani artinya magtulong tabang isin pabang kanila isin mambo kanila artinya tuwa kay biasa sin betino kuman kanila artinya magsapa may nambok ko man yaon nagpadanod sin kalima la ilaha illallah ubos on imiban dena mga bangsa muslimin amun po nagpadan sin kalima la ilaha illallah harus punuin niya mga Ito na. Allah. Namun siya rin. Namun Sabihan siya. mga tatay mga uran. Ito na hadis na may ita. Na yato biat mo hantam niya na labi lupa na biadi inin amuin Muslim iban Muslim magkahi. Yato amo na to diyan kamatawran na. Kamatawran to. Yato kadua sila to al-qatil wal maqtul finnar. Amo yanin kamatawran mga tao tayo manguran natin yan jima jatola tanyo sarang tanyo solbon amuin pagbuno sin ang kabangsa magkakampungan parkala sibi-sibi. Na ini malago kapiligduhan. Amin malago kapiligduhan. Dapon mga situation na tumahang mga biyato sa in palagutod amin pakaradya amin siwu Muslim kakampung magkampung magpolitik election na isabyaon na makarungog na sab kamo suyatin niya magbunuhin magkakampungan. Nabaita si Rasul sallallahu alaihi wasallam idal takay atinya pabila in dua muslim magbakin amuin idal takal muslimani bisayfayhima apabila nagbakin dua pudang sin muslim magbuno biyuni fal qatil wal maqtul finnar in namuno iwan sin biyuno alaw mapinal ka jahannam. Nangasuy mga sahabat ya Rasulullah
matarang na kamo inamong ito lang pinaka jahannam. Ando biari ni sabi namo yung biuno ito nabuno na pa alam pa pinaka jahannam pa. Beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam fa huwa harisun ala sahibihi. In siya to kaya unahan sadya sa maksud niya mamunugda. Nabiyan. Delikado mga katawtay manguran. Amoy salang tuod, amoy patarangon tanyo pikilan tanyo hindi man jadi. Allahu a'lam bis-shawab. Yung mansas ng lago ito namong nga siya. Pag ang namaksud na lago natin, patayon na siya. Move pa sa kung na-related sa inshallah. I mean, regarding nga pag-umrah siya. Kasi biya, ang mugtay mga nga sugo. Go sila din nga to, sumud sila mo rin nga Qatar, mag-umrah sila. Sa una to, diariin mag-umrah sa pama. Nag-umrah sila si Mayna at pag-ubos si mga was asaryan to, umumrah na isab sila. Una to, diari siya tawa, so kaunan pag-gumawa sila din nga hudud sila. Pagdal Sheikh na bunanya to masikpit sa to amoy lumaptik sindila bangyari na mo ng buhok alim sing kita niyo sumangawati niya pag ihtiram maguro biya sing pangadjian tanyo sampai amoy liman niya biyan lang ta kau ni biyan sa layari rasya siya ko niya ra kung sa magsabihan na inukuman din na yan atin niya in umrah niya ito sahihah tungbasan kaniya ma'adamil fadilah sumaka bukon siya kalalawang kalabdian atau lawi marayaw kaniya inhinangun imbiat to amin nambuk manusia sumud pa amin Makkah sawi maksud sin umrah qasdul haram amin magmaksud pa amin baitullahil haram tumunay si mga ka nusuk-nusukan sinamin pag-umrah bago ko sin pangasugo punyat to manjari kaniya gumawa na isab tumunay na isab ambuk umrah na sabi karwa pag-us ni kaya tunay ito in jawab itu manjarikan niya sa datong basan kaniya sumakawa ma'adamil fadila bukun siya afdal itu kaniya in lawi marayaw kaniya lang sa mga ulama amin baka uhu fil haram amin umanti na siya roon haram mag-ibadat in lawi abdal tao haram hamakka lang sa mga ulama amin ay yuksira minat tawab magpataod siya sin tawab niya pag-ibadat. Adapun tungod silang pag-umrah, pagpataw sin umrah iniyan tungbasan kaniya sahih magumrah siya mataod siya ma'adamil fadila. Tanda bukon siya amun abdal yato, sin abdal magpataod kaw sin amuin tawab mo. Lang sa mga ulama tanda ni Rasul sallallahu alaihi wasallam bilang umrah niya kahuit niya upat da mga katawtay manguran. Nabiyan mga katawtay manguran. Masalang si mga ulama atin niya hinahon mo na in pagkatumupakuan mangkaw mga rin ibiyan pagsain mo yato pagkuang mo pagtawap mo biyan sampai atin niya ang mga pangasubiyan biyarin lang niya atin niya banglaw niya continuon ko lang ni kuan manjari lang ni magtawap ako makaminsan pag-usap to ganapan ko na isabyayan ganapan ko na isab minang ako to manjari at mga katawtay mga kurang pag-usap to sumambayan ko dua rakat at tiap-tiap tawap mo yato amo yato inday nga mga si mga ulama inlawi marayawin namon niya hati niya amin pagbalik na pagbadatong niya mari sabi maksud sin mag-umrah day nga guwa kaw bukon gumawa kaw day nga haram pa nagbalik na kayo isab nabiyat inangon ni karo umrah man kung magbayaan na sa magbalik nabiyat awon pay karo mas alaray dihay niya tungod sinamuhin mag pagta mag-video hawak to nag-umrah at lang ta umrah purpose na ini kaum si mga ulama uno ta ini ibadat amuin ibadat siya hinang tanyo lu'ba hinang panayam-nayam uning maksud yato pag yan nagtatawap yan nagsasaya tawa umrah purpose asupaya pag-comment masya Allah naway yun na mga katawtay manguran kung biat yung pag-ibadat baka ang sarapat tabuk mo rin nga manusia di kakitaan sin manusia tapi yan insaitan mga katawtay manguran apabila di niya kakausan pak ganganin anak kapwada mo minang ibadat larakun niya ang malibadat nas'alullah al-afiyah wa nas'alullah al-hidayata lil jami' Allahu a'lam bis-shawab. Syekh ma'anik Allah. Tungkol si umrah, sabot at tukain na. Ang sopa na kapag umrah na siya, waran niya. Uwas mag-umrah siya wali. Kaya siya, waran niya tuwa toruwain. Amat yung masalaron.
usap pa man ang tali na Madina, tali na dinata, ipatawali na ono. Kung nasa mali pa makaus ni baran niya. Us magumla sa balik, kansin isinumra niya, baran niya to ang mga amin mapatot niya, atau yung mga to na wapat na. Benita, sa pamanaus niya na yung baran niya. Was ikaban niya for the next umrah, I mean after Asar to after Maghrib pa mga mas niya, mga nawapat, ulit to jari at siya. At tungod mag-umrah ko, umrah ko para pagtaon niya, imbuhit na short time. Ika-isa, suway siya malang-manang tangkod na singkalang matoon. Ang buhay na choice niya makakalit pa wala ini. Kaysa ikaruan niya, mamait ko kanin ikaw, no? Umran mo siya. Sa bangin to umyatay na, bisa nila kong magbaid. Dan si mga ulama, tungod sa niya nakaumra na siya singkain, na usumumla sa balik, imma lang niya taqsud min Makkah ila Taif, ila Madinah o ila Jeddah o ila Taif. Ako sa pagbalik, mag-umrah. Hindi kayo sa ulama lang niya, pa-o dyan maringin pa uno, pamasida Aisha. Hindi kayo ulama. At niya murad, sa sumawa, mahayang matambay ka, pamasida Aisha mong da'imini, ang mikat ini, mikat sa ahlul Makkah, ino ko yung di na mga uwaing. Sa yung syahid, doon lang niya, mandi mag-umrah niya, takir umrah niya, bilyong wahid. Mag-umrah ko, minsan na ang gagawin sa mag-umrah, min-umrah mo, after pain kayo mo, nagdawat ko rin sinaharam, nagbasa ko Quran, naginang ko sinunod kasunod-sunod yung masin parina, ang matinak na yun naman. Sa mga duwa yung umrahan mo, umrah mo yung tomya matay, imabunga ko sin Taif, imabunga ko sin Mali, padidakos, magnat ka umrah mo siya. Huwag nga alam. Kaya wala, may sabi niya, pagkano dyan pa pa, pamasdain. Ito pa hirisin mo nung hirisin mo sin guasin, hulod sin Makkah. Kasi mamad to kita para susunod nga aliwa sa lungay na kaway upat yung umrah niya, indas umrah mo na sa tuwanak niya. At yun niya, bukod sa atin yung umrah, ang kaadto magkaroon mag-umrah ukon. Ang dapat lang si kayo wala, ang katarin magkaroon na mag-umrah. Di, long term, short-term dati niya, imanjari ba? Manjari sa Manjari, Ako nga, imanjari sa, piya ko na siya magsot. Abdal. Oo, ko na siya, iwan long term ko na siya. So, Iwan, nang si mga ulama, magsupaman umrah niya wala niya, talaib na wakto. Yung sahaba, di asa tukatuan sila mag-ibadat, bukun ka. Isuok sinaham pa ano ba, masinayo siya yun, pinusok pa. Manilag ka ado makampo niya ng pag-umrah. Tapos mga way nang inad to. Bilang nyo magtawap doon, magdua, magsambay ka, manilang nila. Sa tapo niya, diyaris siya, away yung dagbos niya. Sa mga sabay na, para niya pinagdamog-damog siya, mali-mali pagdamog-damogan. Akan na, aon doon ni siya magpupulama, tawang bukburo, laon na manjari. Akan na ito kita magkapangasuwa. Atin niya manjari sa ma'adamil fadila. Oo, ito kita. Ang bukpad, ang dalil na ito, nasabot si Sheikh Isa, atin niya, amunan Aisha radiyallahu anha, amuin waktu siya magkuhan, mabaya siya mag-umrah biya, amuin wala siya, kulangin amuin umrah, tinga pagadjian. Napya iwanan siya sin kuan sabdiatungan siya haid amin bulan biya. Pausa tu piara iwanan siya kan Abdurrahman tay mangud niya ba hil ang tawatan im amunang nyanan Masjid Aisyah. Bago busdan no nayaon in nag-ihram benuni Aisyah radhiyallahu anha i Abdurrahman nakat ko na siya, pala na siya nag-ihram, pala na siya nag-umrah. May kan, bangyat to atin niya, abdal yung biyat to, pagkat niya, magkuhan na siya, mag-ihram na siya, mag-umrah na siya. Sa wayroon, hatin niya, niya tumanjari, yan siya next sing guru, sa ma'adamil fadila. Bukun siya, amin abdal biyayan. Bukun abdal yung kuhan yan. Alabi lupa na, amuhin bang pataan pa biyan, na wayroon na to, magtangi mga katotohan. Kuhan naman biya to, tinapok ko na abdal, di naman jari. Di dua hindi manjari bansin bukun abdal. Isa manjari ko mabubuli manjari. Tiga tiga ipakabiyad, pangako so, banglang ka manjari, pag-ihram na kuha t-shirt to. Asawasin nabi. Ang mga ulama, fa'innaha tujzi'uhu ma'adamil fadila. Tumbasan na to kanya, wa umratu sahiha, in umrah niya correct, insyaallah tayo maun. Sa ma'adamil fadila, bukun siya abdal yato hinangun. Inabdal kanya magpataon sin tawaf. Kung dabdal, kung hindi naman jari. So kakuan magbihag tunong mo biya long tahang kadlawin ang umrayat. Kanay mga tawag
Tawag na din tawag. Bakit Kasi na ako na umrah? kasi mga ito may nagdalait, pinagdangog ko kaari sa ulo ba. Pag ganyan ko at niya, yung na, kung minsan mo ko na kumagumra, mag-uno ba? Mag-tawag na ko, mag-dua ka, magbasa ko kura, magsambayan ko, magsanak ka ko. Kami ka ito, ba umrah pa dali? Kanisa ako umari. Kung natulong ka, pag umrah na kumparan mo, Busong damon. ako sumbrami na sabi ng mga maasam na yan. Na yun, ito si mga wala, basta sa niya, Gumawa nawapak, ka. minsan di ko ba maig. Mga tinisaboy pa, mang saboy pa ang balog-balog, hindi mo sa umrahan. Pag sa balog-balog, ang patans na mga kari. Kaya pag ito mo nga, ang sakit, di nga to siya makauno ba? Gumawa ka Uy na, balik. kung kayo ang sakit, mga Gumawa pinatulog, ka dalan balik. ko sakit, Out sinchik, di lang boy. yung sakit na kaulian. So minsan magkaruhay na ulo itong No, sa mga wala na kilapi kayo ano niya, imaguma ko taif, imaguma ko dito, imaguma ko majus, magniat ko umram mo siya. Nang sikay walang pa rin papasadaya siya. So umra lang. In kwanit to. So ito din mga kaya ba na makatulong? Sa Sheikh doon kay Sheikh Abdurrahman Ajlan, nakapirakan yung ugtod kanya, yung 2011, doon ako dimingkod kanya akong mga pila bulan, lumasok ang tagsabulan. Ako din pa kasubuyan na dyan. Sheikh, una nga, pag sa magumra kagbalik. Una nga, rin. Lang nga, uno. Mangka mo lang nga magumra balik. Uno, pawalan na ito paruay. Nga, pawalan na mo. Okay, dyan sa nga, guwa ka mo si Umar. Guwa ka mo si Umar. Sinihilat. Imatay, pimamakay, mamalina. Ato nga, ruay kami kabenta. Sa mangyabaran nyo. Ad-ad-ad-lo ito. Ulak tayo may nagkamuno. Damog-damog. Maraw pa lang yung nagtawap ka mo, nagbasa ka mo, Quran, nag-uno, nagsarak ka kamoy lang na kamoy ibalat ko din naman ganti ng adab din makumra. Yung sahaba, bukong mustahil, bukong naman din nag-ako sa misa mag-adab do makumra sila. Sa way nga yung ganto. Ang mula yung isu, mga kapitpili pa Ibn Mas'ud, bang umaba ng buhok niya, ang pa sa makumra, mag-uno, ang pagkakunti ng buhok niya. Sa ilas sumuha kayo sa madto kita, uno, upat dain, umra niya sa lugar niya kamoy. Yan, Rasul. Rasul mong nadto. Ang dati na unyad do, sa kung dati kanyo ano, sa isuntan na to. Miki niya nagpamakka. Nakapili na. Kita Okay, isa mga din kaya, yan papilipin. mula, biyan to ninangon nila, makaroon sila magdala. So, pagkaminsan na sila mga kare. Tapos lang na mga 2 years, every 2 years na sa buwan years, balik na sila. Tapos makaroon nangon nila. Ang kanilang sa bawah, hindi na tulak da. Ang Rasul ba? Pagkaupat, dalong lukay niya. Di pa siya biyanak. Ayaw na. Tawak na dyan ko Si siya. Maki, ito may nangin kanina, nalangukan. Oo. Amat kinalyan. Naog din kanina, kung Ang naman si Bada. Kaya sinsambat kasi si Sheikh Kadto, doon yung pag-uno ba, yung pagpatta, doon yung pagkain sa sumpanya. Nasambat si mga ulama. Alat ay sumudo din riya, imbis nyo na mag-ibalat, kaya malagapag pag-share aslan. Amos di makakuha. Imbis nga sa ibadat, nanagaampo ng Allah subhanahu wa ta'ala, man sa kasumpuno, o doon namin pag-share aslan. In riya, share aslan. Kau makapag-shirik siya, imbis ibadat ang waktu, di kau makasin syaitan, na maksiat kau untuk ibadah. Doon ka pangalingadan sa tayo kuno, ang kala sa iko madjaka, isang palika ibadah, maway lang sila sa lungla, iwan sin sahaba atawa, way na betas, way na diaka sa mga tayo, sila sa lungla, ikasawag ka na. Insyaallah. Inshallah. Nawin natin inshallah. Pagiging doho. Kalau bersukut gua, saya bertuambis. Continue kan? Kaya continue lang. Continue yung fight. Ako po ito na. Okay. Yan na. May napasok ko niyo. Tambula na. Paano mga Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana asrif 'anna 'adaba jahannam inna 'adabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru waghfir lana rabbana innaka antar raufur rahim. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adillal syirka wal musyrikin. Allahumma ansuril islam wal muslimin wa khudhul syirka wal musyrikin. Allahumma inna nas'aluka an tusliha ahwal al muslimin fi kulli makan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasuli nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.